Hello mga ka-JTV. In this video lesson, we will discuss about application of right triangle similarity theorem. At the end of this video lesson, you are expected to define geometric mean and solve problems involving right triangle similarity theorem. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin din ang like button sa baba kung nakatulong itong video lesson sa'yo. So, let's begin. So, dun sa previous lesson natin, napagkita na natin yung proving nitong RTST, di ba? So, dito sa video lesson na ito, magpo-focus tayo sa application niya at pagsosolve ng mga problems na pwede natin gamitin si RTST or Right Triangle Similarity Theorem. Okay? So, before we proceed, i-review muna natin itong right triangle. Ano ba yung right triangle? So, meron kasi tayong iba-ibang classification ng triangle. So, based on angles and based on sides. So, based on angles, pwede natin maklasify yung triangle as right triangle, acute triangle, and obtuse triangle. So, sa right triangle, triangle siya na meron siyang isang angle na 90 degrees. Yun yung tinatawag nating right triangle. Yung acute triangle naman, ito yung triangle na lahat ng mga angles niya ay nagme-measure ng less than 90 degrees. And yung obtuse triangle naman, ito yung triangle na meron siyang isang angle na more than 90 degrees. Okay? So ito, sa example natin ito, this is a right triangle. So, kailangan maglalagay tayo ng symbol na ganyan, yung parang box. So, ibig sabihin niyan, itong angle na ito ay nagme-measure siya ng 90 degrees. Okay, so itong longest side na ito, tawag natin sa kanya is hypotenuse. Yung longest side, ito yung opposite ng angle C, yung angle na 90 degrees. Okay, so ito yung magiging longest side natin and yung tawag natin sa kanya is hypotenuse. And itong side na ito, itong AC, side AC at side CB, tawag natin dyan ay legs. Okay, and then pwede rin natin i-name yung mga sides nitong right triangle na ito as small letters. So, kung opposite angle, ito yung angle natin, yung magiging opposite side niyan is side A, small letter A. Tapos ito naman, opposite ng angle C, small letter C. And opposite opposite side nitong angle B ay itong side B. So, pwede natin silang i-name as small letters. Or pwede rin naman yung ginagawa natin dati na yung mga vertex. So, side AC, side CB, or side AB. Okay? So, yan. I-review na rin natin yung right triangle similarity theorem. So, di ba sabi dyan is, if the altitude is drawn to the hypotenuse of a right triangle, then the two triangles formed are similar to the original triangle and to each other. Okay? So, we have right triangle TRI. So, na-define na rin natin si altitude, diba, dun sa previous lesson natin. Pwede nyo nung i-check na lang yung mga previous video lessons natin. So, ito yung longest side natin. Kung baga, finlip ko lang itong right triangle, no? So, right triangle ito, naka-flip lang siya, nakabaliktad lang. So, ito yung hypotenuse natin. Ito yung opposite nung angle natin na may 90 degrees. Okay, ayan ang hypotenuse. And then magdodrawing tayong altitude. Ito yung height ng triangle, di ba? So, from the vertex, dito sa vertex na ito, papunta dito sa hypotenuse. So, kailangan ano yan, di ba? Perpendicular. Okay, so ayan, maglalagay tayo ng box para mapakita natin na perpendicular itong altitude dito sa hypotenuse. And itong point of intersection dito, papangalanan natin siyang point K. Okay? Tapos, kapag nagkatayo ng altitude, makakabuo tayo ng tatlong triangle. So, yung triangle TRI, ito yung pinakamalaking triangle. We have triangle TRK, itong pangalawang malaking triangle TRK. Ito yon. At yung pinakamaliit na triangle na nabuo is itong RIK. And then, based dito sa RTST, di ba,
kapag daw nagkatayong altitude dyan, lahat ng mga mapaform na triangles dyan ay similar triangles. So, yan. So, lahat ng triangle na buo dyan, yung pinakamalaking triangle, yung pangalawang malaking triangle, at yung pinakamaliit na triangle, ay similar triangles. So, ibig sabihin yan, lahat ng corresponding angles nun ay congruent. Lahat ng corresponding angles nitong tatlong triangle nito ay congruent. And lahat ng corresponding sides nila ay proportional. Okay, meron siyang special properties ng right triangle. Okay, so pakita muna natin yung mga parts nitong triangle TRI. So mag-cut tayo ng altitude dyan. So we name this altitude as H. Pangalanan natin siyang H. And then kapag nag-cut tayo ng altitude dyan, kinat natin itong right triangle na ito, makakabuo tayo ng mga segments, di ba? Itong segment na ito, which is segment A, and itong segment na ito, which is segment B. Ito yung hypotenuse natin. Hypotenuse natin is TI. So, nakat siya ng altitude, nakabuo siya ng dalawang segment, which is segment A and segment B. And then, papangalanan natin itong dalawang legs na ito. Itong leg na ito at papangalanan natin siyang side I or leg I. Tapos ito naman, papangalanan natin siyang leg T or side T. Okay? So, dito sa special properties of right triangle, sabi niya, when the altitude is drawn to the hypotenuse of a right triangle, ito, yan, the length of the altitude is the geometric mean between the segments of the hypotenuse. So, define muna natin ano ba yung geometric mean. So, geometric mean is a special type of average where we multiply the numbers together and then take a square root. So, gagawin lang natin dito sa geometric mean is, multiply natin yung number and then square root natin siya. So, dito sa statement 1, yung length na altitude daw, itong h natin, makukuha natin by getting the geometric mean nung mga segments na nabuo dun sa hypotenuse. Ano ba yung dalawang segments na yon? Yung segment A and segment B. So, kukunin natin geometric mean ng segment A and segment B, and then yun yung makuha nating height or length nitong altitude natin. So, paano ba yung formula natin? Yung formula natin is h is equal to square root of a times b. Diba? Pagmumultiply daw natin yung dalawang segment doon sa hypotenuse. A, B. Ito yun, diba? Geometric mean between the segments of the hypotenuse. Yung sinasabi niya segments dito, itong nabuong segment A and segment B. So, i-multiply lang natin yan, A times B, and then square root natin. So, yan, naka-square root siya. So, yung makukuha ang answer natin dyan, yan yung magiging length ng altitude natin. So, yan lang yung ibig sabihin ng geometric mean. Multiply natin number, and after we multiply those numbers, square root natin sila. Next. So, yan, no, yung altitude, yung length ng altitude natin, makuha natin by this equation. And then, para makuha naman yung I natin, ito, basahin natin yung second statement. Each leg, di ba, dalawa yung leg natin, si leg RT and si leg RI. Each leg is the geometric mean between the hypotenuse and the segment of the hypotenuse that is adjacent to the legs. So, ibig sabihin yan, class, is, para makuha natin si leg I, so, unahin muna natin si leg I, kukunin daw natin yung geometric mean nung hypotenuse and yung segment na kasunod niya or malapit sa kanya. So, ito yung leg I natin, di ba? Tapos, aling segment dyan yung kasunod niya. Di ba yung kasunod na segment niya or malapit sa kanya is yung segment A. Hindi naman pwede si segment B kasi malayo sa kanya, di ba? Hindi naman niya kasunod si segment B. Ang kasunod niya is si segment A. So, para makuha yung length ni leg I, kukunin daw natin geometric mean nung adjacent segment sa kanya and yung hypotenuse. Okay? Geometric mean nung segment na adjacent dun sa leg na yon and yung hypotenuse. So, ganito yung makuha natin equation. I, itong leg na ito, is equal to square root of yung A, which is yung adjacent segment sa kanya, times sa hypotenuse. So, ganyan lang kasimple yung equation natin para makuha natin yung leg I.
And then si leg T naman. So si leg T, di ba, yung adjacent segment sa kanya is si segment B. Yan yung katabi niya, di ba, or kasunod. So, ganun lang kasimple na kukunin natin yung geometric mean nung segment na adjacent dun sa leg T and yung hypotenuse. So, yung equation natin ganito. T is equal to square root of B times hypotenuse TI. Okay? Geometric mean nung segment na adjacent dun sa leg T at si hypotenuse. Okay? So, try natin mag-solve ngayon. Bigyan natin ng value yung segment A natin, which is 27, and yung value ni B as 3. So, ayan, no? Hahanapin natin yung altitude, si leg I, at si leg T. So, mahanap natin yung mga measurements niyan by using this geometric means, yung mga nakuha nating equation. So, try natin. Kunin muna natin si altitude. Gaano ba kahaba si altitude given lang itong segment A na 27 and segment B na 3? So, substitute lang natin mga values dyan. So, si A, diba, 27 siya. Yun. And si B is equal to 3. Yun. And then, simplify lang natin 27 times 3. That is 81. And square root of 81 is 9. So, therefore, yung altitude natin, yung haba niya is 9 units. Okay? So, ganun lang kasimple. Napakadali lang, di ba? Gamit itong geometric mean. And, di ba, kung mapapansin nyo, napaka-helpful nitong RTST sa pagsosolve nitong mga missing sides nitong triangle na ito. Kung titignan natin, di ba, ang given lang naman dito yung segment A at segment B, which is yung kabuuan, yung hypotenuse. Kumbaga, isang side lang yung given. Pero kaya nating hanapin si leg I at leg T at the same time yung altitude natin na H. So, kumbaga, hindi natin di ba? Hindi natin pwede ma-apply si Pythagorean theorem dito kasi given lang yung isang side. Pero by the help of RTSD, mahanap natin yung ibang sides niyan. Okay, so nakuha natin si altitude, which is 9 units. Ngayon naman si leg I naman. Gagamitin natin itong equation na to. And then, substitute lang natin mga given. Si A ay 27 units, kaya pinalitan ko siya 27 doon. And si TI ay 30. Yung hypotenuse natin 30. So, paano natin nakuha si 30? Pinag-add ko lang itong segment A at segment B. So, 27 plus 3, that is 30. And then, multiply natin yan. Makuha natin ay 810. Then, square root of 810 is 28.5. So, ni-round off ko na to. Okay? So, yung length ni TR I, or length ni I is 28.5. Yan. And then, last one, si leg T naman. So, substitute lang natin yung mga given. Si B ay 3 at si hypotenuse ay 30. So, multiply lang natin yan. Kuha natin ay 90. And square root of 90 is approximately 9.49. Okay? So, si T ay 9.49. So, napakadali lang, di ba? Nakuha na natin agad yung mga legs niya and yung altitude by the help of this geometric mean. So, next, ito naman. Baka nagtataka kayo bakit meron tayong dalawang triangle dito. So, aside dun sa RTST, pwede rin natin gamitin yung dito, yung proportion. Okay? So, try natin kung magiging parehas pa rin ba yung sagot natin. So, dito, ang missing dito sa triangle nito, kumbaga itong triangle na to, class, itong TRK, nakuha ko siya dito. Ito siya, TRK. At itong RIK naman nito, ito yung maliit na triangle dito. Kumbaga, yung ipapasolve natin dito is itong I. Hanapin daw natin yung measure or length ni I. Di ba? Na-solve na natin kanina, which is 28.5. So, try din natin itong other technique sa proportion. And by RTST, di ba, alam natin na itong triangle na ito at itong triangle na ito, they are similar. Similar triangle. And if they are similar triangles, then corresponding angles are congruent and corresponding sides are proportional.
So, pwede nating apply dito yung ano class, yung proportion, di ba? So, gagawin natin ngayon is, dun sa previous lesson natin is, kukunin muna natin yung scale factor. Okay? So, gagamitin ko yung 3/9. So, titignan natin corresponding sides. Itong side na ito, it corresponds to this side doon sa kabilang triangle. Kaya nakuha ko itong 3/9. Kinuha ko yan kasi kukunin natin yung scale factor. Para makuha yung scale factor, di ba, kailangan natin kunin yung mga sides na given. So, 3/9. So, simplify natin yan, makuha natin ay 1/3. And yan yung magiging scale factor natin. Ngayon, ang hinahanap kasi natin is si side I, di ba? So, para makuha itong side I na to, i-equate lang natin itong missing length na ito, yung ratio ng missing length, itong ratio na ito, itong RI at itong RT. Kasi, yan yung corresponding sides na kukunin natin, yung ratio. Kasi, yung hindi given dyan or hinanap natin is CI. And then, equate natin itong ratio na ito na RI at RT doon sa scale factor natin. Diba? Ganyan naman yung ginagawa nating process doon sa previous lesson natin. So, scale factor, equate natin siya doon sa ratio ng sides na may missing length, which is I. So, 1/3, diba? Kanina, 3:9. Ngayon naman, 9.49 is to I. Okay? So, 1/3, ito rin yung 3/9, simplify lang natin. 1/3 is equal to 9.49 over I. Ito yon, 9.49 over I. Corresponding sides yan. Okay? And then, cross-multiply lang natin. 1 times I, ito yon, 1 times I. 3 times 9.49, ito yon, 3 times 9.49. And then, simplify natin 1 times I, that is simply I. And 3 times 9.49, that is 28.47. So, dito, pares lang naman siya. Kaya kung i-round off ko ito, 28.5 din siya. Okay? 28.5. Makikita natin dito, di ba, na pares lang yung nakuhang answer natin, which is 28.5. So, ito, mara-round off natin ito as 28.5 din. So, word problem naman tayo dito. So, consider the illustration of the parts of a right triangular sail. So, meron tayong sailboat dito, tapos ito yung tinatawag nating sail. And meron mga parts yan. So, the height of the sail is called the luff. Ito. Itong height ng sail natin, tawag natin dyan ay luff. And the base of the sail is called the foot. Itong part na ito, tawag natin dyan ay foot. And then, the tack is found at the vertex of the right angle. So, dito sa triangle nito, di ba may triangle dito? Ito yung magiging right angle natin. And itong corner nito, ang tawag natin dyan sa sail is tack. Ayan. Tawag natin dyan sa corner na yan ay tack. And then, while the hypotenuse of the triangular sail is called the leach. So, ito yung magiging hypotenuse natin yan kung ito yung right angle natin. Itong hypotenuse natin ito, ang tawag natin dyan sa sail is leach. Ito siya. L-E-E-C-H. Leach. And itong corner naman na ito, ang tawag natin dito ay clue. Okay? So, may mga ano yan, may mga measurements yan. So, if the luff is 12 feet, ito daw, kung 12 feet ito, 12 feet long, and the foot measures 9 feet, ito, 9 feet yung foot natin dito, how far is the tack from the leach? Gaano daw kalayo itong tack na to doon sa leach natin? Ito. Remember that the shortest distance from the vertex of the right triangle to the hypotenuse is an altitude of the right triangle. So, para makuha yung distance itong tack na ito dito sa leach, kukunin dapat natin yung altitude niya, which is from this corner, kailangan perpendicular siya dito sa hypotenuse natin or dito sa leach natin. Hindi kasi pwedeng from this vertex or this corner, tapos magdodrawing ka papunta dito. Bali, hahaba siya nun. Kumbaga, yung hinahanap natin dito is yung shortest distance. Okay? So, shortest distance yung hahanapin dito at yung magiging shortest distance dyan is yung altitude, which is yung perpendicular siya dito sa hypotenuse natin. Okay? Hence, we have three similar triangles.
So, ma-apply natin dito si RTST, di ba? So, this is right triangle and nag-drawing tayo ng altitude dyan. Ito yung altitude natin. So, makakabuo tayo ng tatlong triangle. Alam natin na by RTST, yung mga mabubuong triangle natin dyan ay similar triangles. So, ito na siya. We have triangle TLC, TLC. Ito yung smallest triangle. And we have triangle HLT, ito, HLT. Ito yung pangalawang malaking triangle. And we have triangle HTC. HTC, ito yung biggest triangle natin. Okay, so yan, shown separately below. Ito siya. So ito yung tatlong triangle natin, si TLC, si HLT, at si HTC. And by RTST, lahat ng triangle na yan ay similar triangles. So dito yung hinahanap natin is yung distance ni TAC doon sa ledge or distance nitong corner nito dito sa hypotenuse natin. So let's name this as X. So, hanapin natin si X dyan. So, alam natin, di ba, kapag similar triangles, corresponding angles are congruent and at the same time, corresponding sides are proportional. So, pwedeng iba yung solution ko sa gagawin yung solution. So, ang gagawin ko solution is ganito. Kukunin ko yung ratio, yung corresponding sides. So, ito, ginamit kong triangles dito, itong HLT at itong HTC. So, kinuha ko yung corresponding sides na X, itong TL na ito, at itong CT. So, X over 9. X over 9. So, ratio niyan, ratio ni TL at CT. X over 9. So, kukunin ko yung yung part na missing, yung hinahanap natin. So, X over 9. And then, equate natin siya dun sa other corresponding sides dun sa ratio niya. So, we have 12 at saka 15. So, 12 over 15 ratio niyan. Kaya nakuha ko to. 12 over 15. Okay? And then, sisimplify lang natin yan kung cross multiply natin. Makuha ko ay 15x equals 9 times 12. Simplify. 9 times 12, that is 108. And divide both sides of the equation by 15 para ma-isolate si x. Makuha nating value ni x ay 7.2 feet. So, ibig sabihin yan, yung layo nung tack natin dito sa ledge is 7.2 feet. So, pwede rin naman, pwede rin namang ibang solution. Pwede naman gamitin nyo itong smallest triangle. Tapos, equate nyo siya dito sa corresponding sides dito sa malaking triangle. Kasi may x naman to, diba? So, pwede siyang maging x over 12 equals 9 over 15. Pwede rin yon. So, dito sa example ko dito, ang ginamit ko itong pangalawang malaking triangle at itong biggest triangle. Or, kagaya sinabi ko kanina, pwede rin naman itong smallest triangle at itong biggest triangle. Pares lang na may makuha nating answer, which is 7.2 feet. So, layo ni tack sa ledge or yung corner natin dito na right angle dun sa hypotenuse ay ang haba niya ay 7.2 feet. Okay, so hanggang dito na lang yung video lesson natin. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-like na rin yung like button sa ibaba kung nakatulong itong video lesson sa iyo. Hanggang sa muli, paalam!